ng mga nagbabagang balita. Hanggang 15 pesos kada litrong taas singil sa langis, pinangangambahan sa susunod na linggo. Ilang tsuper, sinamantala ang benteng bigas meron na mula sa NFA. Pamahalaan, mamamahagi rin ng rice subsidy sa mga apektadong sektor. Trabaho sa mga bansang Saudi, Qatar at Kuwait, alok sa special recruitment activity ng Kamsur Peso. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Inaasahang mas maghihigpit pa ng sinturon ang mga motorista dahil sa nagbabadyang panibagong round ng taas presyo sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo o March 17. Sa kabila yan ng pinatupad na staggered o tayutay na taas singil sa langis, Martes ngayong linggo. Kinumpirma yan mismo ng Department of Energy na masusundan pa ang taas presyo sa gasolina, diesel at kerosene. Sa tansya ng oil industries hanggang sa 15 pesos per liter ang magiging taas singil sa mga produktong petrolyo. Maaari pa umanong magbago yan base sa trading sa world market. Sa Lunes, March 16, inaasahang magiging pinal ang ipapatupad na aumento sa mga produktong petrolyo. Sinamantala ng ilang tsuper ang pagbili ng benteng bigas meron na o BBM rice sa National Food Authority. Nang dahil kasi sa pagsirit sa presyo ng mga produktong petrolyo ay pahirapan na maging ang pagbili ng bigas. Rice subsidy sa mga apektadong sektor, tiniyak naman ng pamahalaan. Narito ang ulat. Mula sa Cararayan, Naga City, maagang pumila sa National Food Authority or NFA Camarines Sur ang tricycle driver na sina Alan at Mervin. Nang dahil kasi sa sunod-sunod na taas presyo ng mga produktong petrolyo ay kulang na ang nauuwi nilang kita, lalo na ang pambili ng bigas at iba pang pangunahing bilihin para makakuha ng mas mababang presyo ng bigas mula sa National Food Authority. Dumubli yung malaking bawas sa amin sa pamilya. Yung naiuwi namin, kunti na lang po. Medyo mahirap talaga, ma'am, kasi mahirap hindi tulad ng dati na mababa lang. Kasi iba yung iba yung pang araw-araw na mababa lang. Ilan lang sila sa mga tsuper na sinamantala ang benteng bigas meron na o BBM rice ng NFA. Ayon sa nakausap namin tsuper at iba pang apektadong sektor ay dihamak na mas mura ang nabibiling bigas mula sa NFA kung ikukumpara sa bigas na nabibili sa merkado. Pinangangambahan pang tumaas ang presyo ng nabibiling commercial rice dahil sa importation at transportation cost. Bagay na magpapahirap sa tulad ni Alan Arcia at Mervin Basa, mga minimum wage earner o mga nasa laylayan. Ayon sa pamahalaan, maliban sa 5,000 pesos financial assistance para sa mga tsuper, mag-roll out din ito ng murang bigas sa iba pang apektadong sektor. Lahat ng mga municipal mayors, more than 1,000 municipal mayors, kasama rin mga provincial governors and city mayors for the local government support fund kung saan magbibigay ng libreng bigas. No, yung rice subsidy, Bagong Pilipinas Rice Program, nilaunch po ito ng Pangulo noong Pebrero at ito po ay kabahagi ng ating package of support. So hindi lamang po yung ating mga transportation workers yung agad na magbebenepisyo sa tulong mula sa national government, sa utos na rin po ni Pangulong Bongbong Marcos, kundi ang iba ring mga vulnerable families na naapektuhan din sa pagtaas po ng presyo ng krudos. Samantala, CSN. Nakiisa ang mga paaralan at tanggapan ng pamahalaan sa Camarines Sur sa first quarter National Simultaneous Earthquake Drill. Matapos tumunog ang alarm ay agad na ginawa ng mga empleyado, estudyante ang duck cover and hole sa ilalim ng mesa o matatag na bagay na poprotekta sa ulo. Pagkatapos nito ay pumunta ang mga lumahok sa earthquake drill sa isang ligtas at open area para isagawa ang head count. Layunin ng aktibidad na masukat at mapalakas pa ang kapasidad ng publiko sa mga dapat gawin tuwing at pagkatapos ng isang lindol. Ginagawa ang National Simultaneous Earthquake Drill kada quarter ng bawat taon. Ika nga sabi nila ang lahat ng sobra ay bawal tulad ng sobra o labis na pagkalikot sa ating mga tenga.
na maaari magresulta pala sa swimmer's ears na ang worst case scenario ay pagkabingi. Narito ang ulat. Summer is almost here kaya asahan na ang kaliwat kanang outing at swimming. Kasabay niyan, pinag-iingat ng PHO Kamsur ang publiko sa isa sa sakit na maaring makuha sa paglangoy, ang swimmer's ear. Ayon sa health expert, hindi lang umano yan nakukuha sa paglangoy, maging sa sobrang pagkalikot ng tenga ay maaring sanhi rin ng naturang sakit. Ito ay kaso ng labis na pagsakit ng tenga dahil sa tubig o bacterial infection na maaring nakakapasok rito. Kakaroon lang tayo ng mga precaution dun sa mga, lalo na sa mga bata na magbabakasyon ngayon kasi summer, so may mga outing, swimming, no? Yung precaution dun is iiwasan nila na mapasukan ng tubig yung tenga ng mga bata, well, even adults, no? Kasi pag ganun, nagkakaroon ng trap ng water sa loob na nag-i-initiate ng mga infection. So, yung mga pwedeng maging sintomas nun, magkaroon ng ear pain, no? Magkaroon ng, tawag dito, mga lumalabas sa tenga, mga different na type ng discharge, no? Pwedeng watery, pwedeng mucoid, no? O kaya mga foul smelling, medyo mabaho yung amoy ng mga magiging discharge. Painful din siya. Yung iba may mga mamumula sa una, no? Pwede rin na decreased hearing dun sa isang part ng or sa isang side ng tenga. Yun yung mga sintomas. Isa sa maaaring mangyari kapag lumala ang sitwasyon ay ang paghina ng pandinig o di kaya ay ang pagkabingi ng mga tenga. Iba, pwede tayong mag-treat with mga eardrops, pero yung iba, nag-oral antibiotics pa. Samantala, marami ring paraan upang maiwasan umaagapan ng ganitong sitwasyon sa mga bata, kagaya ng pagbabantay sa mga bata kapag naglilinis ng kanilang tenga. Nick De La Cruz, CSN. Humina at naging low pressure area na lang ang binabantayang sama ng panahon sa labas ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Ayon sa Pag-asa, patuloy rin ang paglayo nito sa Philippine Area of Responsibility at hindi nakakaapekto sa anumang lugar sa bansa. Inaasahan rin ang general weather ngayong weekend, ngunit asahan ang mga panakanakang pag-ulan sa ilang lugar dulot ng localized thunderstorms. Kalaboso ng PNP Anti-Cybercrime Group ang isang lalaking sangkot umano sa investment scam, si John Amador sa detalye. Kalaboso ng mga otoridad ang dalawang lalaking ito na edad 20 at 21 matapos ang ikinasang entrapment operation ng PNP Anti-Cybercrime Group. Pawang mga residente ng San Roque, Camaligan, Camarines Sur ang mga suspect matapos magbenta ng ATM card sa halagang 8,000 pesos. Ayon kay Captain Babagay, nagagamit umano ang binibentang ATM sa pang-i-scam. Ini ATM ini tigbibenta niya. ATM ini ay wakitang bagong batas, yung APASA, yung anti-financing scam. So pinagbabawal po digdi ang magbenta ng mga card na pwedeng paglawgan ng mga transfer na kwarta. Sa tuya pong mga kababayan, ini pong pagbenta kang mga ATM card na ini po ay labag sa batas, ini pong anti-financing scam or APASA ay pinagbabawal po ng cybercrime law. Halos sunod-sunod din ang operasyon ng PNP Anti-Cybercrime Group sa reyon kontra sa cybercrime. Kaya kinilala ito bilang Anti-Cybercrime Unit of the Year. Nakatanggap po ang satuyang Regional Office 5 ining Anti-Cybercrime Unit 5 yung pagkilala ng Best RACO of the Year. Siguro sa factor si mga operation si mga compliance na itatawta sa region, ini actually bako man lang inidigdi sa satoya buong region na ang kay na nagtatrabaho si anom na probinsya. Ito mga talagang darakulang kaso araw kang sa trafficking in person na bako lang imbelto digdi ang kapulisan kundi ang DOJ, ining IAC at saka ining DSWD. Mas paumanong paiigtingin ng PNP Anti-Cybercrime Group ang kanilang operasyon para masawata ang mga kriminal na nagtatago sa lilim ng internet. John Amador, CSN. Gumawa ng kasaysayan ang Olympian na si Armando Mondo Duplantis matapos mabasag ang world record sa sports na pole vault. Sa isang laro sa Sweden, sa unang attempt pa lang ay na-clear na ni Mondo ang 6.31 meters. Mas mataas yan sa dati niyang record na 6.17 meters noong 2020. Sa harap ng home crowd sa Sweden ay pinasalamatan niya ang kanyang mga kababayan dahil sa walang sawang suporta sa kanyang pole vaulting career.
Sa mga naghahanap ng trabaho this first quarter, ready na ang inyong resume at magtungo sa Capitol Complex para sa special recruitment activity ng Kamsur Peso katuwang ang isang international manpower agency. Alok sa special recruitment activity ang mga domestic and skilled jobs tulad ng driver, caregiver, beautician at iba pa sa mga bansang Saudi, Qatar, Kuwait at Malaysia. Sa mga interesadong aplikante, maaaring magtungo sa New IT Building Capitol Complex, Kadalan Pili, Kamsur sa Lunes, March 16. Palalawagin pa ng Provincial Social Welfare and Development Office ng Camarines Sur ang pamamahagi ng assistive device sa mga PWD at senior citizen sa probinsya. Mga PWD at senior citizen sa partido, nahantugan ng wheelchair ng PSWDO. May ulat si Regine Bue. Hindi na makapagsalita at halos hindi na rin makakilos si Tatay Nestor matapos magkasakit sa kidney at ma-stroke. Ilang araw pagkatapos ng pagdiriwang ng kanyang kaarawan, ilang taon na ang nakakaraan. Ayon sa kanyang asawang si Nanay Priscilla, pinaniniwala ang nag-trigger sa kanyang kondisyon ng labis na pag-inom. Sa kasalukuyan sila na lamang dalawa ang naiwan sa kanilang tahanan dahil nagtatrabaho sa malayong lugar ang kanilang mga anak. Sa kabila ng hirap ng pag-aasikas sa kanyang asawa, patuloy ang pag-aalaga ni Nanay Priscilla kay Tatay Nestor. Malaki naman ang naitulong sa kanila ng handog na assistive device na wheelchair mula sa Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO. Dahil sa naturang wheelchair, mas naging magaan para sa kanya ang pag-aasikaso at paglilipat kay Tatay Nestor. Gob, dakula akong pasalamat. Kung makakabakal kami kung halimbawa pagtitipunan. Pero ngunyan, dahil nagkaipong na maalo, mamantinir ko na sa bulong ko sa financial ming pangayipo di sa law ka na rong. Kada kula ko pong pasalamat, Gob. Dakula pong tabang ini sa anggum ko. Tadaw po paano. Dakula min tabang ini sa kuya, mahinggianan ako pagpatukaw sa anggum ko. May kaantabay ako, kumbaga sa ko, may katabang ako. Magpalakaw ako, mapainit kita dyan sa luwas. Dahil kung nanggad siya kukulkulo no nakatukaw sana siya. Nakula ko pa sa, God bless you, Gob. Sana po maglawig ang programa nitong ini. Bukod kay Tatay Nestor, may 8 pang individual na nabigyan ng libreng wheelchair sa ilalim ng programa ng Provincial Government of Camarines Sur sa pamuno ni Gov. Elre Villafuerte. Labis naman ang pasalamat ng mga benepisyaryo dahil malaking ginhawa ito sa kanilang araw-araw na pamumuhay, lalo na't hindi na nila kailangang gumastos pa para makabili ng sariling wheelchair. Salamat pong maray kay Gob, sa grupo po. Salamat pong maray. Especially man po kay Vice Biyong. Dating kay Iba. Salamat sana pong maray sa tabang sa pagtaupo ng wheelchair. Salamat po na maray sa gobernador, tapos kay former Biyong Panuelos, asin sa mga pag-iribag. Dakula ining tabang sa sakuyang nanay na 94 years old dahil pwede na siya pong ilakaw-lakaw dyan, ipurupasyar sa may amihan, talagang hilig niya man po na mag-purupasyar sa edad niyang 94 years old. Salamat po kay former Vice Mayor Biyong Panuelos and siring man po kay Governor Elre Villafuerte. Sa province of Kamsur po, salamat pong maraming sa inyo po. Patuloy naman ang house-to-house wheelchair distribution ng Provincial Government of Camarines Sur sa pamuno ni Gov. Elre Villafuerte para sa mga Camarinense na lubos na nangangailangan, lalo na ang mga nasa far-flung areas sa probinsya. Makikita mo ang impact sa mga tao, hindi nakakalakad, walang mobility. Malaking bagay talaga. Regine Bue, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.